Bunsoy. Naka-live na po ulit si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan nyo lang aking live ngayong gabi. Ayan. Basta na mga kakabsat, mga Bunsoy. Yung pag na-represent nyo lahat. Sana okay kayo lahat ngayong gabi na to. Medyo wala ng bagyo. Ayan. Lumigis na yung bagyo. Bigyan na tayo ng magandang weather. Mga OFWs po dyan, immigrants, yung mga nasa abroad, puli sa Yenyen, mom and dad mo, kay lola mo, kay Mana Jenny. Yan. Sa iyo lahat dyan sa California, Bunsoy, ingat sa God bless. Yung pagdabigat kita, Bunsoy, yung pagdabigat, ingat sa God bless. Alam ko, naggagayak ka na rin papasok sa work. Ano oras na ba? Ayan, alas 6 na pala dyan, no? Yung pagdabigat talaga. Naggagayak na yan, papasok sa work. Breakfast ka na, Bunsoy. Maya-maya, papasok ka na rin sa work. Ingat ka sa drive mode, Bunsoy, ha. Papasok at galing sa work. God bless you. Sa family mo, Bunsoy, yan. Diyan sa California. Ingat lang always dyan. Kabsat Kabsat Eve. Diyan sa Connecticut. Kamusta, Kabsat? Ingat at God bless din sa'yo always dyan sa Connecticut. Sana lagi kayong safe dyan sa Connecticut. Dasal-dasal lang. Ingat at God bless lang always. Yung mga nandiyan po sa Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribig. Yung pag narabiiri sa inyo dyan sa Japan, ingat at God bless din sa inyo dyan. Yung mga nasa Taiwan, Kabsat Geraldine. Alam ko may bagyo yata dyan sa Taiwan ngayon, Kabsat, ha. Ingat at God bless na lang sa inyo dyan sa may Taiwan, ha. Ingat lang. May bagyo, Kabsat, ha. Yung mga nandyan sa Hong Kong, Mami Sakis Spy Vlog, Kabsat Toy Kiki, yung Kabsat Tisig, Kabsat Lina, yan. Yung pag narabirin sa inyo dyan sa Hong Kong, ingat at God bless din sa inyo dyan sa Hong Kong. Yung mga nandiyan po sa Ireland, Kabsat Diana, yan. Yung pag na malimit Kabsat Diana, ingat at God bless din sa inyo dyan sa Ireland, Kabsat Diana. Kabsat Charming dyan sa Sweden, pati dyan kay Manang Adel dyan sa Sweden, ingat at God bless po sa inyo always dyan sa Sweden. Kabsat Kabsat Charmy at Manang Adel, ingat po kayo dyan sa Sweden always. God bless po. Yung mga nandiyan sa Middle East, Kabsat Royland, Kabsat Pink, Kabsat Baby Love, basta lahat kayo dyan sa may Middle East, ibang na maligid sa inyo dyan. Yan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul, dyan po sa Baguio. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Baguio. Maulan po ngayon dyan, ingat lang po. Siguro po, makakabalik na rin ako dyan. Mga third week siguro, September, babalik na ako dyan. Dyan na rin magla-live na ulit ako dyan sa Baguio City. Sino ba? Yan, sila Ma'am Annie Sipcon, si Ma'am Cecil, si Ma'am Cristel, si Ma'am Novi, yan. Si Ma'am Yings, si Mami Jonah, ingat lang po lagi, Mami Jonah. Ingat sa God bless po. Si Mami Lita, dyan sa Canada, ingat sa God bless din po. Yan. Kay Mami Malu, kay Mami Alisa, yan. Kay Mami Mary, Australiano, ingat sa God bless din po. Kay Mami B, lahat na po ng mga mami, ingat at God bless po sa inyo lahat. Yan, kala Kuya Sherbal, Kuya Ka-Hangout, diba? Yung mga sila Kabsat Daddy D, Kabsat Robert, Kabsat Pans, Kabsat Rex, Kabsat Kabukid, Kabsat Ruby Rose, sino ba? Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, sino
Ano ba? Lahat na Manila Bay Vloggers, Kabsat Kalsada, Kabsat Aaron Peña, Old School, Imbag na Rabi Kabsat. Yan, kala Boss Boss Bernard, Boss Landers, Imbag na Rabi rin po sa inyo. Nasa God bless din po lagi. Sensya na po, hindi po ako nakakapasok sa mga live nyo. Medyo busy rin po. Nagla-live minsan, nagkakasabay po, di ba? Hindi rin po maiwasan talaga. Minsan nagkakasabay ang live. Yan. Live lang tayo ngayong gabi. Laban yata ng kita lang yan sa USA. Mukhang magandang laban. Mahal lang kasi ng ticket sa MOA. Sa MOA, Mall of Asia. Mahal ang ticket. At least may napatunayan tayo sa China, tinalo natin sila sa basketball, di ba? Friendly kahit sabihin mo tinambakan pa natin, di ba? Ibig sabihin nun, hindi na China ngayon, Japan malamang. Yun ang mga sagot na target na dapat sunod na target natin eh. Talunin natin Japan, talunin natin ang South Korea. Diba? Yung malalakas bang team dito sa Southeast Asia, matalo lang natin yung mga yan. Okay na. Kaya na natin yan basta proper coaching, proper na rotation ng tao, di ba? Malalaki tayo actually, malalaki yung Gilas Philippines eh, di ba? Pero pa nakita nilang laban sa China, ang ganda, di ba? Tinambakan niya nga yung China eh. Kaya ganti na kahit sa basketball, nakaganti na tayo sa China, okay na yun. Diba? Sabi kasi naka-live ngayon, si Mamani, si College School Pinoy, naka-live. Ako, okay lang. Ganun talaga, boy vlogger. Kaninang umaga, di ako nakapag-live eh. Bukas sa Dolomite, umaga. Sa Luneta, umaga. Dumating kasi si Kabsat Infinite yun. Akong tinotour guide ko lang. Galing Cebu yun eh. Tour guide lang. Babalik din sila sa Cebu sa Biyernes. Gusto daw yung utol niya kasama niya, gusto daw National Museum, pwede rin. Hindi ko lang alam kano ba may entrance sa National Museum. Alam ko, wala nga. Alam ko may bayad yung Ayala. Museum yata. May bayad yun. Private yun. Pero maganda. Magandang Ayala Museum. Kompleto. Dati hirap ang Philippines sa China. Lalo na nung panahon ni Yao Ming. Niyang grabe. Tinambakan pa, no? Proper rotation kasi ng tao. Dapat ganun ang ginawa ni Chot Reyes nung una pa lang eh. Diba? Too late na hero siya. Ngayon siya magpa-public apology. Wala na. Damage has been done. Talo na tayo. Diba? Kayang-kaya natin ang Angola eh. Kayang-kaya natin ang Dominican Republic eh. Ang lalaki kaya natin. Diba? Develop pa natin mga shooting natin. Diba? Lakas pa rin ng Abando. No? O, tingnan mo, nung bandang huli, pumutok si Abando. Nung ginagamit, pumutok. Nagpakitang gilas, di ba? Nagpakitang gilas talaga. Si Renz Abando. Yeah. Hindi lang kay Clarkson, saka kay Garcia gumagalaw yung team gilas. Marami pa pala may mga potential na may talent nun. Mali ang rotating ni Chot Reyes kasi. Mali. Saka dilawan yun, di ba? Alam ko, pinklawan yun si Chot Reyes. Pinklawan yan eh. Naandun sa rally ni Leni Robredo ng eleksyon yan eh. Talaga siya? Talagang pinklawan yan. Oo, lakas. Doon Kabsat, parang si Joaquin Pajardo. Lakas ng dating. Nag-umpisa ka na naman ha. Kala ko ibabato mo si Ricky Relosa. Kala ko ibabato mo. Kala ko nga ibabato mo si Ricky Relosa eh. Iba pala ibabato mo.
Ronica Handing. Ronica Handing. Bato mo. Ronica Handing. Larry Villanil. Kabsat. Oo nga. Oo. Larry Villanil lang. Ed Ducot. Haha. Ed Ducot ba? Ed Ducot. Nakita kayo ni Infinite. Kanina. Kanina. Bukas sa Dolomite kami. Ngayon, nasa ano sila ngayon eh. Nanonood sila ng basketball sa Mall of Asia. May laban ng USA sa Italy, di ba? Bukas sa mga Dolomite kami. Dolomite, Luneta. Itutur ko lang sila sa Dolomite at Luneta. Libot-libot lang kami doon. Tapos may laban pa yata bukas. May laban pa yata bukas ng hapon. Tapos Webes, libot na naman kami. Kita na naman kami sa Webes. Ganun lang. Itutur ko lang sila. Ganun lang naman. Diba? Oo, okay. Nakita mo sa picture? Nakita mo sa ano? Pinasa niya sa GC, no? Kala ko nga nagpa-flop yung una. Nung una, hindi niya siseryosohin. Walang yan. Sineryoso pala. May ticket na pala talaga. Gusto makatur si Idol Carlito. Layo kasi nung Sir Carlito eh. Layo. Kawit Cavite yun. Buti sana kung dito bantay. Lalo naman si Sir Carl. Isabela yun. Si Sir nasa Kawit Cavite yan. Sir Carlito. Kuya Carlito nasa Kawit yan. Meet up namin sa may inasal para siguradong may merenda ako ha. Magkita kayo? Tama, pareho kayo tiga malapit lang, di ba? Sa mga lilibre ka niyan. Halo-halo. Halo-halo na, halo-halo. Libreng halo-halo na yan. Libreng halo-halo na yan, kapsat. Yan. Wait lang, timpla ang gatas. Timpla ang gatas ko, wait lang.
May sigurado yan. Lilibre ka niyan. Pag may pagkakataon kabsat, sabihin ko, sa may inasal ako, mag-aantay. Hindi naman obvious ako nun, no? Oo nga, oo nga. Ayan o, si Sir Carlito. Ayan si Kuya Carlito, usap kayo. Kapapasok. Gandang gabi, Sir Kabsat Mac. Gandang gabi, Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa pagkwentuhan at balitaan sa home base sa gabi. Yan na, haha. Yan na. Nagpaparinig po Kuya Carlito eh. Si Kabsat Rising Vlog eh. Hi to Bro Rising Vlog. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Happy lang. Good evening, Idol Carlito Sariñas. Musta kawit? Kamusta ang kawit? Kamusta ang kawit? Kanina naghearing yung nagkasa na matandang pulis. Oo, loko, wala. Halatado talaga nagsisinungaling. Siyempre, laban niya. May agrabyado talaga yung nagbabike. Nakitang-kita naman talaga nandun na siya sa bike lane eh. Sinakop niya halos yung ng bike lane. Eh. Daanan na ng bike yun. Hindi na dapat siya dumaan doon. Ano kasing ginawa niya doon? Gago rin yung kalbong pulis niya eh. Yung sinakop niya yung bike lane eh. Good evening, Kabsat Entera. Salamat pagpasok sa akin live. Wait lang ha, Kabsat. Jacket lang, jacket. Another jacket for Kabsat Entera. Yan. Ikaw yata, Kabsat. Moni ka na eh. Ikaw, mamomoni ka na yata. Ako, hindi pa talaga. Hindi pa talaga ako moni nun. Ano pa lang? 600. May 600 subscribers pa lang. Kulang pa ng 400. Pero yung WH, kompleto na. Kamusta ang busy friend natin host? Yun mga girl, ikaw na hinahanap may snack pa para sa iyo. Salamat sa pag-support lagi. Nagpapatawa lang yan. Wala. Wala pa nga po si Kabsat wala eh. Si John Philip. Si Kabsat Infinite. Nag-enjoy. Nanonood ng basketball. Nakita po kami kanina. O bukas ulit, kita na naman kami. Dolomite saka sa Luneta kami bukas ng umaga. Di pa ako money, Kabsat. Nasa 300 pa lang ang WH ko. Yun ang dapat paanuhin mo. Yung watch hour mo, dapat mag-live. Mag-live ka na mag-live. Mag-live ka ng 3 oras.
Mag-live ka ng 2 oras, 3 oras. Yun ang ano kasi, mahirap bunuin yan, yung watch hour. Actually, madaling bunuin lang yung watch hour, masipag ka lang mag-live. Sabi mo, sa isang araw, taga-6 na oras. Taga-6 na oras ka mag-live, 3 oras sa umaga, 3 oras sa gabi, kung wala ka namang ginagawa. Okay lang. 6 na oras yun. Sa isang araw, naka-6 na oras ka. Diba? Binibilang lang ni, ano yan, ni ano yan, ni YT. Opo, Boss Maki. Ibang narabi po. Naglalagas po pala talaga pag ano, pag mga komentaryo may medyo ano na, medyo hard hitting na. Naglalagas pala talaga. Hard hitting po kasi ang ano ko, style ko eh. Pag ilang muna yan, kabsat na channel. Pangalawa. Actually, pangatlo na pala to. Sana nga po magtuloy-tuloy na tong channel na to, Sir Maki. Sana nga magtuloy-tuloy na to. Ito na talaga. Pag ito, nawala na lang. When Kabagis, bilang Ilocano, tulong-tulong tayo. Ganyan din nung una. Opo, ganyan mo naman po talaga, Boss Maki. Ganyan talaga. Tulong-tulong tayo lahat. Maggagayem tayo, magkakagsat tayo, di ba? Tulong-tulong lang awan siraan. Hindi nga usong siraan, hindi na usong team unity nga di ba? Team unity nga tayo di ba? Dapat talaga united tayo. United tayo for Apo Bongbong and Vice President Inday Sara. United dapat tayo sa Presidente at Vice President natin. Hindi natin sila sinisiraan.
Ganun po talaga, tulungan na lang. Lahat gagawin para makatulong. Yan ang ambisyon ko, hindi para sa akin. Marami ako nakita ng kabayan na hirap. Yan ang nais ko. Ganun po talaga dapat ang plano naman. Kung medyo angat-angat po tayo sa buhay, tumulong naman tayo. Imbis na magyaw-yaw tayo, may kaya naman tayo sa buhay, tumulong naman tayo. Tumulong naman tayo in a positive way. May pera naman tayo, di ba? Yan yung mga yaw-yaw ng yaw-yaw dyan. May mga pera naman. Yung mga makabayan block naman, di ba? Manong ibigay nyo yung, ano nyo, yung kinikita nyo. Yung half, kahit half lang ng kinikita nyo, ibigay nyo sa mga less fortunate, di ba? Mas maganda pa. Yeah. Bagong ba, Renato Reyes, di ba? Ang yayaman nyo, di ba? Mamahagi naman kayo ng yaman nyo. Huwag nyo naman gaguhin ng taong bayan na kuwari may awa kayo, may malasakit kayo sa masa, wala. Ginugulo nyo nga ang bansa. Paano may malasakit kayo sa masa? Baka pakinabang ng bulsa. Baka pakinabang ng bulsa, ano yun. Diyan ka na yumaman Renato Reyes, Rally Kayo ng kapatid mong Father Pisot Diyan kayo yumaman. Diyan na kayo yumaman talaga sa kakarally ninyo. Kada rally yata may bayad kayo dyan. Diba? Tapos lolokohin nyo. So may mga na-recruit kayo, sasama sa rally. Pinanukuhan nyo ng 500. Ibibigay nyo 150 lang. Diba? Bibigay nyo 150 lang. Sana punta yung 350. Yeah, binulsan nyo. 150 lang yung bibigay nyo dun sa pobre na nauto nyo. Diba? Buti nga, 150. Iba, wala pa nga daw natanggap Hahanapin nila na yung yung moderator, wala na. Nagoyo ka. Nagoyo kayo. Diba? Kayo nainitan. Kayo nainitan. Kayo naulanan. Sila Renato Reyes, ang sarap. Diba? Sa kanilang sarap. Diba? Mga organizers ng mga rally-rally na yan. Yan. Nakikita mo ba si Renato Reyes kung kasagsagan ng init? Kasagsagan ng ulan? Nakikita mo ba yan? Wala yan. Pera-pera lang yan. Pag kumita yan, mawawala na yung sa eksena. Pag nasa times of gipit, tapos i-disperse na kayo, mawawala yan. Si Renato Reyes pa. Alam ko na galawan ng babalo na yan. Good luck, kabayan. Maraming akong napuntahan. Hindi abot ng pamahalaan yon ng gusto ko. Mga sa Isabela po, doon po sa amin sa Isabela. Yung mga coastal areas po doon. Yung mga coastal areas po sa Isabela. Kung talagang desidido kayo, doon kayo pumunta. Dinapigi, Makunakon, Palanan, Bibilakan. May 4 na coastal towns po kasi ng Isabela. Pero napapagitnaan ng Sierra Madre Mountains. Nandun po sila sa kabila. Nandun po sila sa kabila ng Sierra Madre, kaya ang hirap pong puntahan. Yung mga coastal towns po ng Isabela, actually, mahirap pong puntahan kasi sa other side nga po ng Sierra Madre Mountains, ginagawa pa po yung highway. Hindi pa po tapos yung highway papunta. Rough road pa rin. Larry Momar, Larry Loizaga, Freddy Webb, Albert Gidabin, Cesar, Big Boy Reynoso, Terry Saldana, Bogs Adornado. Onyo Channel. Pag na po, Boss Onyo,
Salamat pagpasok po sa akin live. Yan, salamat po ha. Wait po, jackitan ko kayo. Jackitan natin si Boss Onyo. Siyempre, jackitan niya si Boss Onyo. Wait lang po ha, ayaw po mag-jacket eh. Dali lang po, Boss Onyo ha. Yan. Yun. Yun. May jacket ka na po, Boss Onyo. Yun. Jacket ka na. Yan. May jacket ka na po, Boss Onyo. Salamat po ha. Yung bag na rabi ko, pasok sa akin drive. Salamat po pagpasok sa akin live. Yung bag. Hi to bro, Maki TV, YMCA. Gandang gabi sa iyo, friends. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Happy lang tayo dito. Walang ano dito. Walang marites dito, di ba? Wala. Wow, bago ba yung jacket? Bakit po? May bakit kayo, kulay blue. Blue ang jacket. Wow, bago ba yung jacket? Hi to bro. Hindi, ano po, on your channel siya. Gandang gabi sa iyo, friends. Salamat sa pagtulong kay host. Okay, ayos boss. Kabsat po, kabsat. Kabsat. Ah, okay lang po. Hindi po yata kay Ilocano. Kabsat po means kapatid in Ilocano. Kabsat, okay lang po. Thanks. Okay lang po, Boss Onyo. Basta kayo, Boss Onyo. Yan, binago niya na po. Inano niya, binura na po ni Kuya. Ibabaguhin naman po niya yan. Binago na po, binago na. Binura na nga po eh. Ano po. Hi to bro on your channel. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Yes po, mamaya. Mamaya po. Ano natin? Support lang natin si Boss Onyo ah. Naka-live po kasi ako eh. So, naka-live po eh. Mamaya po. Baba po ako dyan. Support lahat ng channel ni Boss Onyo. Nagbaba po siya ng link. All happy. Carlito, thanks. Yan.
Hi to bro on your channel. Gandang gabi sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Yan, inano na po niya. Hi to bro, Intera GMTV. Gandang gabi sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Happy lang. Ba? Yan, pasok-pasok pa sa akin live, oh. Mahaba-haba pa tong oras natin. Mag-aalas 10 pa lang. Mag-7 o'clock pa lang.
Pasok-pasok na sa akin live, kakabsat, mga bunson. Sagarin natin siguro alas 11 ito ulit. Itong live na to. Hanggang 11 na naman. Magte-10 pa lang. Maaga pa. Kaya yung police kanina nanutok ng baril. Talagang ano siya doon. Nanutok ng baril doon sa cyclist. Ex-policeman siya di ba? Tapos talagang kalahati nung kotse niya, sinakop talaga yung bike lane. Meron talagang something yung police na yun. Na ex-police ka na nga, dapat di ka na mag-angas-angasan eh. Di ka na police eh, di ba? Maangas ka pa rin. Uh, talagang yung sinakop niya yung bike lane. Yung kotse kitang-kita, sinakop yung bike lane. Tama-tama parating si kuya. Naano niya. Siyempre kahit sino man siguro gagawin. Ginanon siguro ni yung bike lane sa galit siguro nung nagbabike ni kuya. Ginanon niya yung hood. May dent daw na malaki. Eh di ba naman dent na malaki? Ginanon mo lang. Tinapik mo lang. Hindi mo naman sinipa. Ginanon mo lang. Tinapik. Napatapik lang na malakas yung biker kasi sinasako mo nga yung bike lane at talagang mo siya, nahagip mo siya. Kahit sino naman siguro, nahagip mo siya eh. Kala nga naman okay lang yun, nahagip mo. Ay, imbis na tumingi ka ng dispensa, mag-sorry ka, di ba? Hindi mo sinasadya. Ano yung kotse mo sa bike lane, ikaw pa matapang eh. Nanutok ka pa na talaga ng baril. Nanutok ka pa talaga yung baril. Kaya kitang-kita sa talaga, may video talaga. Nanutok ka ng baril. Walang kalaban-laban yung siklista. Laki na. Katawan mo na lang nga eh. Katawan mo na lang nga, laki, di ba? Kailangan pong gumamit ng baril. Nakipag-boxingan ka na lang sana doon sa siklista. Baka mas ka pa. Magaang-gaang pa yung resistensya mo. Nakipag-boxingan ka na lang. Imbis yung nanutok ka pa ng baril. Ang laki-laki mong kalabaw. Nanunutok ka ng baril. Mano-mano, boxing. Yun sana ginawa niyong dalawa eh. Iyaya mo sana mag-boxing si kuya eh. Going live lang. Hindi pa sulpot-sulpot na ulan.
Tapos, ang mga farmers ngayon ay nagkakaroon ng panawagan na tungkol sa mga aning kalakal na inani nila. Mas nauna pa ang mga angkat na produkto kaysa ani ng mga farmers natin. Kaya nabubulok na. Yung mga angkat po galing ibang bansa. Kaya nga po, kawawa yung mga farmers. Dapat naman, din natin yung mga farmers na priority natin kasi sila talagang yan eh. Kumbaga, silang frontliner, sila talagang kung wala siguro magsasaka, wala tayong kakainin bigas, wala tayong kakainin ihahain kanin. Diba? Dapat naman bigyan natin ng importansya ang mga magsasaka, diba? Kasi talagang sila rin ang mga magsasaka, mangingisda. Yan. Sila nagbibigay ng pagkain sa ating table, kanin, isda, di ba? Yung mga tanim nilang gulay, tanim nilang bigas, di ba? Sayang talaga, nabubulok lang, no? Dapat talaga, priority lagi ay yung mga magsasaka. Silang sila naman nagtanim lahat niyan, di ba? Tama lang dapat ang anuhan talaga ay magsasaka.
Nung araw may price control program ang gobyerno na ani muna bago angkat. Kung kulang, kung kulang lang at hindi biglang taas presyo dahil sa angkat, ang base ng gastos na ah, tumataas bilhin. Tumataas ang bilihin. Tama nga po. Mas maganda nga po talaga yung ng dati. Talaga mas maganda nung araw. May price control talaga ng gobyerno. Ani muna bago angkat, di ba? Siyempre, mga ani muna ng mga magsasaka ang priority natin. Priority natin dapat yung mga magsasaka. Kasi sila mga naka-frontliner dyan, di ba? Mamaya 11 na. Isang oras pa tayo mag-live. Sakto na natin isang oras tong live na to. Pasok-pasok lang, kakapsa, mga puson, sa akin live, ngayong gabi.
Comment lang sa akin lahat, kakabsat, mga bunsod. Wait lang tayong gatas. Wait lang. Silipin lang tayo. Dapat silang tawag eh. Ay, ako. Dapat nun, dating may price. May price ang anong control. Ngayon wala na. Ang 11 lang to live natin. Isang oras lang. Gawi tayo bukas. La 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 la.
Live tayo bukas sa Intramuros. Ayun, kung may kalakab sa Infinite, hindi sila lang mag-Intramuros. Walking tour na lang. From Dolomite muna, tapos Tuluneta, tapos to Intramuros. Kasi yata nila mga National Museum. National Museum yata, gusto rin nila. Hmm. Kanina, high blood si Kabsat Aaron Peña kanina. High blood na naman siya kanina. Siya ring hard hitting na, na vlogger. Si Kabsat Aaron Peña. Dali lang umimit ang ulo. Natatawala kanina sa live niya. Pag mali talaga, babanatan ka talaga. Magayang gagong pulis, di ba? Yung ex-pulis na kalbo. Tukang mo ba naman yung cyclist? Ano laban nun? Ikaw wala sa lugar, yung kotse mo, nadaan mo talaga dun sa bike lane. Kaya mo na yung siklista. Kaya mo nahagip. Siyempre, instinct yun. Nabigla yung siklista, nagalit, siyempre. Ginanon niya yung mo. Ginanon niya yung mo. Ginanon lang naman niya. Yung sinasabi mo dent na malaki, kalokohan yun. Wala yun. Malamay, ikaw rin may gawa. Kinapit lang nung rider yung kinapit lang nung siklista yung yung bubong ng kotse mo kasi nga nahagip mo siya. Yung kotse mo kumbaga naglilimborak pumupunta sa bike lane, di ba? Suspecha ko nga nakainom ka nun. Baka nga nakainom to nun. Yung kalbong pulis niya. Malamang nakainom, di ba? Dapat talaga death penalty sa mga ganun. Kung na niya yan, kung na accidental firing na napindot niya, di ba? Another case of walang kwentang krimen, di ba? Away traffic lang, kasagian lang. Dapat talaga yung mga dalang baril inaano rin inaano yung psychiatric test. Problema kasi ibang mayaman nababayaran nila yung psychiatric test para legal silang mawak ng baril. Baka yung baril nga yung kalbo na yun, hindi niya pa sinurrender yun.
mga vlogger, kawawa naman. Yan sila Kuya, yan sila Kabsat Aaron Peña, Kabsat Daddy D, Kuya Edwin. Si Kuya Edwin nakarating na. Si Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Lintoy yata, hindi pa rin. Ay, hindi ko lang alam si Kuya Lintoy kung nakarating na. Basta marami pang vlogger, hindi pa nakarating ng Baguio. Ano po makakarating din kayo, talagang ano lang. Talagang lapit na ng Baguio ngayon, di ba? One day, pwede mo libutin ng Baguio. Nagulat nga si Infinite kanina, usap kami. Kaya, mas malaki ang area ng Cebu kaysa na Baguio. Baguio, kaya mong libutin isang araw yan. Yung city, yung town proper mismo, yung town proper mismo, hindi ka lalabas. Ano nga, makikita mo ron, Session Road, Burham Park, Rose Garden, yung Melvin Jones football field, o yung, ba, ano pa mga ano doon, Sunshine Park, di ba? Sunshine Park, yun yung mga ano doon eh. Yung mga park na malapit sa sentro mismo, SM Baguio, di ba? Akit kayo doon sa SM Baguio pag ano, gabi. May ano doon, magandang view. Doon sa may view deck. Ganda ng view, kitang-kita mo yung baba. Buong Baguio, kitang-kita mo lang. Host, nung araw, mga government warehouse lang pala. Mga government warehouse lang, wala nang iba ang mag-aasikaso ng mga dropping point ng supply sa merkado. Kaya presyo ng paninda hindi taas. Laging okay ang dami sa mga bentahan. Hawak nga po kasi ng gobyerno. Hawak kasi ng gobyerno, kaya ganun. Ngayon, hawak ng oligarko. Hawak ng, ng private. Dapat hawakan na ng gobyerno, mga basic commodities. Tubig, ilaw, yung mga yung mga sa grocery, diba? Para talagang, talagang lahat nakakatikim ng ginawa. Ang mahirap kasi nakakatikim lang ng ginawa, yung mayayaman. Yung mga oligarko nga. Kasi sila nakaka-afford ng price dyan sa mga grocery ninyo, ang mamahal. Dapat magbukas ulit ng mismo Kadiwa Center, Central Office. Central Office, parang dyan sa Visayas, sabi nyo, gawin ulit yung Kadiwa doon. Diba? Yung pinaka murang bagsakan, yung Central Office dyan sa Visayas, sabi nyo. NFA, diba? Yung mga NFA warehouse.
Ngayon ang mga financier at ang middleman ang naghahari sa mga outlet ng bagsakan. Kaya nga po, talagang nagde-decide silang ng kung anong presyo, 'di ba? Hawak nila ang merkado. Ganyan talaga. Anong oras sila dadating? Wala pa eh. Kaya nga, anong nag-text sa'yo? Anong oras? Nanood pa sila nung ano, may eh, Italy versus Oo, US. kaya walang oras silang sinabi kung anong oras dadating. Dito kami Paano kung makakala alas daw dos, sila. alas dos sila dumating? Hindi, hindi Okay naman lang? daw. Hmm. Hindi naman daw. Yan naman ang gagawin yung bag nila. Dyan lang. Sa kami inaano ko sa'yo kanina, ba't di mo pinadala? Ano No. mga profile? Kilala mo ba yung mga yan? Oo. Nasa yung mga ano? Paano mo masasabing kakilala mo ko yun? Paano mo masasabing kakilala ngayon lang ngayon nakita? Nagkaano kami. Ngayon lang kayo nakita, di ba? Ka-group chat ko eh. At Tapos saka naiintindihan mo ba kung bakit ako nagagalit? Bakit hindi mo sinabi? Ha? Paano hindi ako umuwi? Andito sila, Amara. Ganun na lang, hindi ko kilala yung mga yan. Paano kung hindi ko sinasabi masasamang tao yung mga yan, pero kung ganun na lang, may babae rito, then
Sa mga viewers, press and silent followers, please like, share, and subscribe para kay host. Salamat po.
11 na, no? Lapit na pala mag-11 o'clock. Ilang minuto na lang, no? Tuloy-tuloy lang tong live natin. Hanggang 11 o'clock. 11:30, pwede. Kung may hapon papasok, 11:30, di ba?
11 na pala. Mahaba pa ang oras, kakapsat, mga bunsoy.
ilang minuto na lang. Naano ko yung inigage yung meter. Yung kung ilang minuto na lang para 2 oras. Yung 5 minutes na lang para 2 oras. Okay. Sagarin na lang natin ang 2 oras to. Itong live na to. Tulog na rin tayo. Four minutes pa. Tagal pa. 10 minutes na lang. Out na natin to. Yan. Lipat po tayo kay Kuya Edwin. Tapos na pong live ko. Lipat na po tayo kay Kuya Edwin. Edwin D channel. Papa D channel. Lipat tayo kay Papa D channel. Tapos na pong live ko. Yan, marami po salamat sa mga pumasok sa akin live. Kuya Carlito. Boss Onyo. Kabsat Rising Vlog. Boss Maki. Salamat po Boss Maki pagpasok sa akin live. Kabsat Intera. Out na rin natin to. Kabsat Rising Vlog. Salamat ha. Yung mga naka-silent lang dyan. Daming salamat din sa inyo. Bunso Yan, Bunso Iris, Bunso JL. Salamat sa inyo mga bunsoy. Ingat and God bless sa inyo always mga bunsoy. Yung mga kakabsat dyan.
Bukas ulit, mag-live ulit tayo. Yung sa labas, lalabas tayo bukas. Kasama natin sila Kap sa 10 minute bukas. Bukas ng umaga, mag-live tayo sa labas. Yan. Lipat na tayo kay Papa D channel, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Ingat at God bless ninyo lahat. Salamat sa mga pumasok. God bless.